Hello guys, welcome back to my channel. So, ang meron tayo ngayon, it's a mango with ginamos guys. At saka hindi lang siya ginamos, nilagyan ko ng bagoong. Minix ko siya. Kaya ganito, tingnan nyo guys, ang daming chili. At saka tingnan nyo guys, ang laki ng mango. Grabe guys, tingnan nyo ang laki. So, it's almost 2.5 kilos siya. Grabe no, ang laki. So, nabili ko siya kanina. Kaya, nagmukbang ako ngayon. So, pero itong mango na to, hindi ito. Parang pahaba na mango na ganito. So, yung na maasim talaga. Okay. So, ita-try natin yung mango sa minix na bagoong and ginamos. Tingnan nyo guys. Ibang lasa guys. Pero super lang ha. Super anghang. Nagtripan ko yata yung chili. Masarap siya guys. Pero masarap pala yung bagoong i-mix with ginamos. Sobrang sarap guys. Ano to? Nilagyan ko siya ng vinegar para hindi siya magano maalat. Sobrang sarap guys, try nyo.
Mm. Ito yung sobrang asim. Sobrang nanghangan na ako. Super sarap, guys. Gustong-gusto kong mango na to. Super crunchy. Tsaka sobrang asim. Di ko alam anong klaseng mango to. Kaya parang pink na purple na mango. Grabe guys, ang tigas.
Pagod yung bunga ako. Sarap ng ginamos ko, guys. Okay guys, finally naubos ko yung mango. So ito yung buto. Tingnan nyo, ang laki ng buto. Pero marami siya. Ito siya oh. Grabe, ang mahal ng mango dito. Isang mango kumbaga parang 200 pesos na diyan sa atin. Grabe ang mahal talaga ng mango. So ito, nakamura ako pero kasi nahanap ko siya sa local supermarket, hindi yung talaga yung mga expat na supermarket. Sobrang mahal. Yung isang kilong mango, minsan 300 to 400 pesos na dyan sa atin. Grabe no? Pero alam ko dyan sa Pilipinas, may pagkamahal pero affordable yung price, lalong-lalo na yung mga prutas. Kasi dito guys, sobrang mahal. Sobrang mahal talaga. So, nag-enjoy talaga ako sa sa mango ko at saka sa sauce. Grabe ang sarap ng bagoong at saka ginamos. Pinaghalo ko, nilagyan ko ng vinegar. Sobrang sarap guys, i-try nyo. So that's it for today and thank you for watching. See you in the next video. Bye!